Magkano ba ang monthly sa internet na binabayaran mo para sa connection sa bahay? Uh, for me, 1799 yung plan ko ngayon in which 200 Mbps for monthly yan. So 200 Mbps, yung tanong ko is na ma-maximize ko ba yung internet connectivity ko? Sa dami ng user sa bahay naman is sulit naman yung 200 Mbps na internet kasi nagsisim nagsis nag nagano kami nagsasabay-sabay kami ng stream na TV, uh, mobile phone and other gadgets. So pag sa video na to explain ko kung bakit tayo nag-overpay ng mga internet subscription natin. Kasi yun nga nalagay kasi natin previously yung download era pa kung napapansin niyo yung early 20 early 2000 yun, mahilig tayo mag-download. Andun sa LimeWire, Napster, ano pa yung mga downloading na P2P services. Yun yung ano, uh, mahilig tayo, kailangan talaga natin ng bandwidth para mag-download ng P2P services. Movies, uh, music, uh, videos, yun. Pero sa ngayon, nag-change na yung internet landscape natin. Hindi na tayo nagda-download kundi nag-stream na lang tayo. Kaya yun yung dapat natin mapansin na hindi naman talaga kailangan natin ng mataas na bandwidth but a reliable service, low latency, tsaka magandang serbisyo pag nagka-outage yung internet service provider. Hindi lang to limited sa tatlong service internet service provider, si Globe, Converge tsaka si PLDT pati na rin yung mga small na naglalaro ng internet service provider. Hindi uh, kaya nililimit nila doon sa 1 Mbps yung mga Piso wifi. Kaya yun. Sa pas naon kasi ngayon, kahit 1 MB or 5 MB doesn't matter pag naka-messaging Messenger app ka lang. Kasi text file yan, mabilis yan mag-send tsaka mag-receive. Regardless of the bandwidth yung importante dyan is the latency itself. Kaya kinikwento ko sa inyo na yung uh, pag oversubscribe natin ngayon is more on nakikita lang doon sa uh, company. Ng mga internet service provider. Regardless. Kaya yung recommended natin ngayon is yung mga mabababang plans. Like 50 Mbps would be enough in a household para sa mga ano challenge kasi yung internet connectivity ngayon para na rin siyang tubig tsaka kurente. Kung hindi ka in sa internet, mabil left behind ka. Ganon nila minarket yung internet na necessity right now. Kaya yun. Uh, internet connectivity became a utility, part of utility aside sa water, Electricity and internet connectivity. Kasi kung ano ba talaga yung wish list ng every Filipino is to get connected sa internet. Tapos, once na-connected ka sa internet, depende na yon anong kinukonsume mo. Either you're in entertainment or education. So, dalawa lang yan. Kung sa entertainment, gusto mong mag-aliw kasi meron kang problema, inalaw mo yung sarili mo kung education naman, that's the time na maglilearn ka ng skills like cooking, something new, programming, regarding. Just use the internet properly. So, consume the right kind of content. Kasi sa ngayon, mas malaki yung entertainment kasi mas inaaliw nila yung sarili nila. Tapos yung gaming, ah uh, yun, scatter dyan. By the way, I'm not promoting any gambling in my channel. So, gusto ko lang i-share. So, ano naging challenge ng na mga ano ngayon, Pilipinos kasi 'yun nga medyo mahal na 'yung internet, tapos nagbabayad pa tayo ng 1,700, exactly 1,699. So, 'yun. If 'yung 200 Mbps is enough po ba or or nakukulangan ka pa? kasi yun most of the problem 200 Mbps lang talaga yan binibigay ng mga internet service provider yung problema lang kadalasan is nasa LAN or sa local area network yung Wi-Fi, merong interference in which meron akong mga video na nag-explain kung anong pwedeng mga interference sa wifi nyo sa bahay aside po yun uh, minsan marami nang connect na device Naka-QR share code pala yung kapitbahay nyo. Kaya posible po yun na magkakaroon kayo ng internet slowdown. Kasi may limit yung mga modem connection. May bandwidth rin yan kasi aside sa internet pipe mo na 200 Mbps, yung Wi-Fi technology, meron din yung bandwidth. Kung napapansin nyo, meron yung 40 MHz at 80 MHz. So, depende na yan sa phone kung capable ba maggamit ng wideband. Mas malaki yung bandwidth, mas mabilis yung internet. Mas mabilis yung data stream, tsaka mas mabilis yung internet connection. Okay. So, I hope meron kayong natutunan sa video na to. Yun nga, in-explain ko lang na over-subscription. Yun nga. Yun kasi yung marketing nila dati na 200 Mbps is good for you, 400 Mbps. Pero in reality, we are just overpaying the internet service provider. Provided that the internet connection are only used personally. Pero pag binibenta nyo yan, pag marami ng user, mas kailangan nyo yung malaking bandwidth para mas ma-share nyo sa piso wifi subscribers nyo. So, I hope, yun nga, keep in touch. So, yun nga, yung mga internet subscription na 1 gig, yun. Actually, parang hindi na nagagamit yun eh. Unless, you have a file server or you're moving large file from your computer to the internet or you're downloading from the internet to the computer. So, yun yung large files na kailangan ng bandwidth pero kung streaming TikTok, YouTube, Facebook, pictures lang nang naglo-load regardless you're still overpaying it. Hope this video is learned something. So yun, pa-share na lang sa channel na to and hope i comment nyo kung anong naging experience nyo dito. Maraming salamat and keep in touch guys. And marami rin akong mga wifi tips dun sa video. Okay? Paraming salamat and see you around, guys. So, yun. Uh, by the way, uh, yun nga. Um, meron tayong mga promotion sa channel na to. So, wag abangan nyo po yun. Mga susunod na kabanata.